is Christine with our family budget. So, nakita niyo kayo walk ay sabog na sabog. Actually, ano ko lang. Galing ako mag-gym. Charot mag-gym. Actually, nag-ano lang kami ganyan, parang walk-in sa gym. Nag-try lang ako guys kasi noon nag-gym ako nung wala pa akong anak, pero medyo lumaki tayo nung ano na. Hi guys! Say hi, say hi. Oo, nako. Ano ba yan? Hi. So, yung ulam niya is pansit. So, pansit lang yung ulamin niya. Tapos, yun nga, sa itichika ko mamaya guys. Kakainin ko muna to. So, ayun nga guys, tapos nang kumain si Hagrid. Tapos, ito na, no. Kumukuha na naman niya Yakult. Tapos, ayaw ko sanang sabihin sa inyo guys na kasi parang nahihiya ako kasi baka hindi ko mapanindigan. Baka singilin nyo ako, bakit hindi ka pumapayat. Pero, ang tinatry ko lang guys, actually matagal ko nang tinatry na mag-diet. Pero, simula nung mga anak ako, talagang, actually nung kakapanganak ko, sobrang laki ko talaga as ina, sobrang laki. Imagine niyo na lang. Ngayon medyo malit-lit na nga ako ngayon. Kasi ano ako parang malaki yung mga buto ko. So kahit pumayat, actually payat ako noon, nung hindi pa ako nanganak, payat ako. Nung nandun kami sa Cebu, sobrang payat ko nung nagtatrabaho ako noon. Pero bumalik lang yung katawan ko dahil sa, yun nga, nung nanganak ako, yun talaga, sobrang laki ko. Tapos, tinatry ko lang kanina guys, nag-walk-in kami kasama nung sister-in-law ko. Nag-walk-in kami sa gym. Ano lang ata yun, 30 pesos ata yung bayad. Pero yun, hindi ko siya nagustuhan kasi parang kung magpapa-member ka for 1 month, 500 pesos, parang hindi naman worth it. Kasi parang hindi naman ganun kaganda yung equipment talaga nila. So, sabi ko hindi na lang kasi kasama ko si Hagrid kanina kasama ko si Hagrid, so natatakot ako kasi daw may bata doon na naputol yung kamay niya yung sa parang bisikleta na equipment yun. So binabanda yung sa Hagrid kanina. Tapos ano lang ako kanina kasi gusto ko kasi maging fit. At the same time, yung parang nagiging bonding din namin ni Hagrid, parang gano'n. Kasi, alam mo yun, naghahanap ng panahon talaga yung bata. So hindi ko siya nagustuhan. So, maybe tomorrow, gusto ko kasi sa park na lang. Kasi sa park, sasakay ka lang ng isang sakayan, papuntang park. Tapos, yun na, kasi may doon may mga palaruan. So, at least doon mag-enjoy siya. Kasi kanina, hindi siya nag-enjoy talaga. Nakatulala lang siya doon. So, may dala-dala siyang bola. Hindi naman siya nag-enjoy. Pero hindi na ako nag-vlog. Pero yun, tinry ko lang guys. Hindi ko alam kung mapapanindigan ko to. Pero eto, lunch. Hindi naman to, healthy. Hindi siya ganun ka-healthy diet. Pero tinatry ko lang na i-lessen yung aking kinakain sa araw-araw. So, eto, energy to guys. So, ayan, matamis to ha, pero, hindi naman ganun ka, talaga na, mawawala talaga yung sugar. Pero, tinry ko lang na, So, eto yung binili ko kahapon guys. Bumili ako ng whole wheat bread sa Swiss Baker to 38 pesos. So, ayan, bibili ko siya. Medyo lang siya, yung sa din niya na iba din yung lasa, medyo matabang. Ito parang maalat siya. Kaya medyo maalat pero okay siguro yan kasi mas mas madali kasi siyang maubos dun sa sa Swiss Baker na binibilhan namin ni Papa. Madali siyang maubos. So kahapon nga mamunting na kaming maubusan. Tapos ito kanila Papa, bibili ko din. Tapos ito yung kakainin ko. Ito yung mga ganito, paggabi, bumili din ako ng century tuna just in case na pero kakain din ako ng ulam, kung ano yung lutuing ulam kasi syempre, naman, parang mas tipid din kung iisa lang yung ulam namin. Pero sometimes kung siguro kung oily talaga yun, kakain ako ng Tapos yun, tapos eto, bumili ako ng cheese whiz, pero just in case, ilalagay ko doon sa bread or sa So, eto naman, nabili ako kinila Papa. So, yun. So, bumili na ako kahapon ng saging.
Yung apple na lang yung hindi ko nabili. Tapos eto, ano ba to? Yung ating isda. Dinefrost ko lang para maano ko na siya mamaya. So, yun. Yun na yung kaganapan. So, hindi ko alam kung makapanindigan ko ito. Pero, hindi naman talaga strict diet talaga. Pero, ano lang. Yung ilasan lang talaga yung mga kinakain ko araw-araw. So, yun. Kakain muna tayo, guys. Kasi gutom na ako. So, ito yung meal plan ko, guys. So, napapansin niyo 5 days lang siya. So, ang ginagawa ko ngayon is 5 days, teka lang, 5 days lang siya para hindi masyadong, marami yung bibiling ko kasi kahapon ako namili. So, medyo marami. Tapos, bit-bit ko pa si Hagrid. Kaya, naisipan ko, okay, 5 days na lang para wala nang problema. So, yun. So, up to September 30 lang, ayan. Tapos, ito yung ating dinefrost na isda. So, na-defrost na siya. So, kailangan ko na itong ipack. Ipapack na natin. So, meron akong dito, isda, inunon or paksi, 1. Isda din dito, fried fish yan. 2 to 3. So, 3 isda lang yung kakailanganin ko. Pero ito, mga 2-3 isda lang yung aanuhin ko yan kasi may sabaw na nakarane yan eh. So, ayan. So, yan lang. So, yun lang siguro guys. Yun lang yung update ko sa inyo kasi maaari pa akong lilinisin dyan, tapos sa kwarto, tapos mamaya is magano pa ako. Ewan ko kung aalis ako kasi mamimili sana ako ng item to Shopee, for Shopee. So, ayun, hindi ko alam kung aalis kasi parang uulan. Pero yun, i-pray nyo ako guys. Ay, oo nga pala guys, kung meron kayong alam niyo yung mga tawag doon, vegetable salad. Gusto kong hindi ko lang alam yung may mga dressing na pero medyo mahal yung mga ingredient niya, yung mga sangkap, yung mga inilalagay. So sana i-share niyo sa akin kung ano yung mga pinakamura, yung mas madali ko lang siyang magawa. Alam mo yun, gusto ko yung mga cabbage, yung mga lettuce, gusto ko yung mga ganun para mas maano yung metabolism ko. Parang mas tawag doon. Basta yun. So, yun lang guys. Tapos, sana ay mapanindigan ko ito. Tapos, yun lang yung chichika ko sa inyo guys. Wala akong masyadong ganap ngayon. At, yun lang talaga yung pinagkakaabalahan ko. Tapos, yun. Tapos pala, yun sa last upload ko, yung sa last upload ko na pinaka-latest,
So, ilalagay ko yung link sa description box or sa end screen, sa end nitong video, ilalagay ko na lang. So, yung maraming nag-comment, salamat sa inyo, sa inyong suporta, sa inyong pagmamahal. Walang sawang panonood sa ating videos. Sobrang salamat. At ang aim ko lang naman talaga is, alam mo yung every upload ko, alam niyo yun, may nakukuha kayong ideas or may nai-inspire kayo. Kasi ayoko masayang yung oras niyo sa panonood sa video ko na parang wala lang. So, yun. So, talagang sinisigurado ko na at least kahit konti, meron naman kayong maiuwi or anong tawag doon. Basta yun. So, yan. So, I hope you guys enjoy. At please do follow me sa aking Facebook at sa aking Instagram, Our Family Budget. Tingnan niyo yung aking pawis. Ayan. And please don't forget to subscribe. And see you in my next video, guys. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Thank you. Yabuan. No.